Hello everyone, my name is Jerlyn Hiponya. And I am Hannah Garcia, and today we will be sharing our reflections on the documentary titled The Social Dilemma. Yes, we will be focusing on the ethical issues behind social media and how it affects us as users. So, kasi nung after ko mapanood kasi yung The Social Dilemma on Netflix, one ethical issue kasi that really stood out to me is how social media really manipulates people's behavior rather, through their algorithms. Kasi before watching, I thought kasi yung mga social media was para siyang platform lang for us to communicate with other people and para lang nandiyan lang para ma-entertain tayo. Pero after ko panood, na-realize ko na itong mga companies, yung mga platforms like FB, Instagram, TikTok, are actually competing for our attention since the more we spend time scrolling or sa screen natin, the more profit they make. Actually, medyo similar din siya dun sa ethical issue na nag-stood out sa akin. Kasi it's about how social media seems to control us. Parang alam nila how we think and what we do instead of us controlling it. Parang pinipredict niya, parang alam na niya kung ano yung gusto at hindi natin gustong makita. And medyo nag-spark siya ng fear within me. Kasi syempre, I realized na parte din tayo ng system na to. We are within the system and it affects our lives too. So, hindi natin napapansin na yung social media, unti-unti niyang sineshape yung perceptions and beliefs na hindi naman natin napapansin. So, for example, dun sa documentary, merong scene doon, yung si Ben, tas yung mom niya, is nagkaroon sila ng parang bet na hindi gagamit ng cellphone si Ben for like a week. Pero hindi niya talaga na-control yung sarili niya. And after 3 days lang, ginamit na niya ulit yung phone niya. So it shows how difficult it is to resist the temptations of using or being on social media. Kasi yung system behind it, parang ginawa siya talaga to pull us in or to pull users back in. So yung mga AI or yung mga tao behind the said social media, pinipidik niya yung kung ano yung notifications na gustong makita ng tao. For example, kung ano yung gusto niyang makita. Kaya sobrang hirap para sa atin na i-ignore yung mga notifications na yun. Kasi nga, alam nila na yun yung gusto nating makita. So, parang ano siya similar siya. Parang ako-compare na rin, nabanggit dito actually sa documentary na parang similar yung social media sa drugs. Kasi parang it triggers the urges and the cravings na nagpapahirap or nagbibigyan talaga sa self-control natin. Oo, tama ka dyan. Tapos dun sa example mo, yung tatlong lalaki ba yun? Siguro kung sila ba yung AI or what? Pero na-realize ko rin doon na yung mga content na kinokonsume natin is not always based on our own choices pala. Instead, yung mga algorithms na yun are constantly influencing what we see para ma-engage pa tayo at ma-keep yung attention natin doon mismo sa screen. Tapos alam mo ba, may isang example din kasi akong nakita doon sa documentary din. Like really alarming lang siya sa akin. Yung alam mo yung Pizzagate incident, yung pinapakita doon na yung Pizzagate to kasi isa siyang false conspiracy theory lang na nag-spread through social media until may isang lalaki ata na he actually believed it enough to bring a gun to a pizza restaurant. And yung example na parang na-realize ko na yung mga misinformation online is hindi lang harmless but hindi siya harmless pero nakaka-apekto siya sa mga decisions ng mga tao and even put their lives at risk. Kasi nakita ko nga talaga yung handcuff siya ng police ganun. Tapos sinabi bakit daw ba siya nagdala ng gun dahil daw may mga bata daw na kailangan niya iligtas ganun para daw kasi daw may pedophile ring ganun. Natakot talaga ako. Totoo, kaya it's really important talaga na i-uphold natin yung mga virtues kaya ng discernment, integrity, lalong-lalo na yung temperance. Kasi nga diba nowadays, maraming tao talaga yung nag-spend sa social media. Hindi na natin siya maiiwasan. Parang parte na siya ng generation natin ngayon. And ayun nga, hindi natin na-realize na nasi-shape na niya yung behaviors natin, yung perspectives natin, yung mga thoughts natin, and yung mga decisions nga natin. So, we can use discernment to help individuals na i-question muna yung mga nakikita nila online para hindi sila agad-agad naniniwala. Kagaya nga din sinabi ko dun sa pizza na event, dun sa nagdala siya ng And of course, integrity, it reminds users to avoid spreading misinformation para wala talagang naniniwala agad-agad. And lastly, temperance, lalong-lalo na sobrang importante ng temperance because it helps people to control their screen time and emotional reactions to prevent social media from taking over our lives. Dagdag ko na rin pala dyan yung mga virtues like yung prudence, yung truthfulness, and yung responsibility na kailangan din natin siyang isa rin siya sa mga important sa ngayong age na to since yung prudence kasi in the means of dapat maging wise tayo and maging aware of how technology influences us. And yung sa truthfulness kasi at responsibility, para kasi nagre-remind siya or nagre-remind tayo na laging i-verify lagi yung mga information na nakokonsume natin before sharing or believing it. Nga, gagaya sa Pizzagate incident. Since yung isang misleading man lang na post or ng page can have like real world consequences talaga sa atin. As much as I hate to admit it, medyo honestly, nakaka-relate din ako talaga dito. Kasi may mga times din talaga na hindi ko maiwasang nag-doom scroll ako and nadidistract ako. For example, magre-review lang pero Pomodoro technique 5 minutes break, tapos TikTok yung break, tapos wala na, sunod na after 5 minutes hindi ko na napapansin. So, sometimes talaga hindi ko rin napapansin na parang what I see online is already influencing how I feel or how I think. Oh my God, same din dyan. Kasi may mga moments kasi na, kanwari, sa TikTok, titingin lang sa TikTok kasi baka may mag-chatsan kasi nga may strict diba doon sa TikTok so kailangan hindi lagi maano yun. Pero like, I ended up like scrolling doon sa mga videos for much longer. Like, na-realize ko na hindi siya about self-control but parang it's also about how yung mga platforms na yun are intentionally designed talaga para ma-hook talaga tayo. Kaya dapat talaga mag-set din tayo ng boundaries and kailangan mas maging mindful tayo kung paano natin gagamitin yung social media. Oo nga. Tsaka parang at the same time din, yung technology companies, yung mga TikTok, mga FB, dapat i-take nila yung responsibility or accountability by creating yung mga platforms na yon na nagpa-prioritize doon sa health or well-being ng mga users, hindi lang for profit na eme yan. Yes, kaya grabe, this documentary, The Social Dilemma, it is really not just an eye-opener but a mind-opener as well. It opened our eyes and our mind to the hidden influence of social media in our daily lives. Yes. Tsaka niremind din tayo nung documentary na yun na while technology can be helpful and be useful to us, dapat maging aware din tayo kasi and magkaroon tayo ng critical thinking and also be responsible as users kapag ginagamit natin yung mga yun. Of course, because in the end, we should be the ones to control it, not the algorithm controlling us. Yes.